Hi guys! So, kanina nagpunta kami ng Robinson's Party after namin magbayad ng bills. And napadaan kami sa Palawan Pasalubong Center at nakita ko itong Coco. Coco daw. Coco ba siya pa ba? Coco, diba? Isa siyang Coco. Coco, isa siyang coconut chips. Ayan, naintriga akong bumili dahil first time ko makakita ng chips na gawa sa coconut. So, ang sabi dito sa likod, made from premium virgin coconut. Every cocoa chips is made from the ingredients creating from the good tasting coconut chips in the world. At galing po siya ng Cebu. So, gawa po siya ng Cebu gaya ng masasarap na dried mangoes. And then, organic po siya kasi yung ingredients na is 95.2% yung coconut dito. Tapos yung sugar cane, 4.6% lang. And then yung iodized salt is 0.2%. So, yun lang po ang yung ingredients niya. Tatlo lang ang ingredients. Kaya siya nagiging organic. So, yan. Tingnan natin, guys. Trip ko lang. Maganda yung packaging niya, guys, kasi makapal. Hindi siya yung katulad sa mga chips na bibili natin like Chippy. Siya maganda makapal, kaya siguro mahal. Amoy bukayo siya, guys. Amoy nyo. Sure. Ayan loob, oh. Ang liliit niya sa loob. Tsaka yung nipis. Pero amoy bukayo siya. Masarap. Hindi siya ganong katamis. Pure talaga siya, guys, na na coconut. Kaso, habang nipis. Tapos, ang liliit ng hiwa. Masarap siya papakin. Kaya lang, hindi mo siya malalasahan. Kung isang peraso lang ang isusubo mo, din ganito lang siya kaliit, oh. Kailangan mo madamihan para mas malasahan mo kung ano talaga ang lasa niya. Kasi pag ninunguya mo siya, the more nang ninunguya mo siya, pag yung pinaka last part na nadurog na itong chips, doon mo mas nalalasahan yung niyog. Alam niyo yung pag kumakain kayo ng sapal daw. Sapal sa Bisaya. Ewan ko sa Tagalog. Sorry na Bisaya ako. Doon mo malalasahan yun sa pinakadulo. Yung durog na ang chips. Doon mo malalasahan na para kang ngumunguya ng sapal. Masarap siya, guys. Sana nilaki-lakihan nung ang hiwa. Super liit. Ganun siya kaliit. Maganda to pang pasalubong. Lalo sa papunta ka ibang bansa, Hindi ko alam kung, comment down below, guys, kung sino sa inyo nakatikim na neto. Kasi ako first time ko din. Ang sarap siya. Ano kaya lasa ng isa yung kakao? Try ko sa may extra budget ako next time. Kasi mas mahal yun, 80. Masarap yung kainin kapag malayo ang biyahe mo. Ganyan. Matagal siya maubos kasi nga maliit yung hiwa. So, para mas ma-enjoy mo yung moment, isa-isahin mong tuwa. Diba? Namnamin mo yung sarap.
Sabi dito, all you need is love. Basa niyo ba? Kain sa baba. Yeah. All you need is love daw. Crunchy siya, guys. Tigil ko na nga kasi baka pati kayo natakam na. Thank you guys for watching and sana try nyo din to. Kahit isa lang para matry nyo kung anong lasa. Para matikman nyo kung anong lasa. Bye! Coco!